Guys, yan yung aking napamili. Ayan. Bali ito, sa anak ko to, 3 baso. At saka ito. Ayan. Pag may gusto, 25 pesos. May mainit na, may kutsara na. Tsaka minsan nilalagyan ko ng yung pampaanghang. Yung iba kasi nagre-request lagyan ng pampaanghang, diba? 25 pesos. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야. Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Ito, nakauwi na ako galing palengke. Medyo pinagpawisan ako. Simula ng pag-alis ko hanggang pagdating ko ngayon, hindi ko tinanggal yung sombrero ko. Kaya yan, pawis-pawis na tayo. Taas noo, taga-dait ako. Shout out sa mga taga-Panotes, as in Panotes. Sa Burabod, mga Panotes. Yan, dahil galing tayong bayan, mag-alcohol muna tayo. Mamaya, pakapahinga ko, maghilamos ako, magbibihis ako. Medyo pagod pa. Grabe ang init talaga yan. At dahil tayo ay nandito na sa bahay, iba-iba talaga yung pakiramdam. Kung napapansin nyo, ang lapit ko na sa dito. Nilapit ko na siya kasi yung loob, binabalak kong lipatan namin. Sinusuri ko pang mabuti kung kakasya. Guys, yan yung aking napamili. Ayan. Bali ito, sa anak ko to, 3 baso. At saka ito. Ayan. Ito, doon to sa kabila. Ito pala yung sa kabila. Diba, yung anak ko ay nagjajampong. Ito, bumili siya ng, ito, chili powder. Yung maanghang, pampaanghang, 45 pesos. Tapos yung 3 baso. Tapos, meron ako nabiling, wait lang. Ayan, ito yung sa kabilang bahay. Sa anak ko, ito. Bumili na ako ng 1 kilong. Ayan, jampong flavor. Kasi para hindi na, nauubusan. At saka, ayan, beef. Tapos, ayan, bumili ako ng star margarine. Kasi, may gagawin ako rito. Ito, hindi to sa anak ko. Sa akin to. Tsaka, bumili ako ng 10 pirasong baking powder. Ayan. Siguro ito, lalagay ko to dito sa tindahan. Bali, hindi ko to nabili sa grocery. Nabili ko lang sa labas ng palengke. Ayan, bumili ako ng 10 piraso. Tsaka, kami rin kasi, gumagamit kami nito. Kesa bumili ako sa iba, ito, dito na lang ako bibili sa akin. Ayan, lagay ko muna siya dyan. Tapos ito, bumili ako nito. Bali, sakita na to ng anak ko. Yan, dagdag sa pinagkakakitaan niya. Tatry ko lang. Bali ito. Diba yung tinda niya ay jampong. Ngayon, ayan, dinagdagan ko siya ng pambenta. Galing na to sa kanyang kita. Ayan, diba, jampong, siopaw. Kaya ito, papadala ko na to sa bahay. Ito, tsaka ito. Bali, dun to sa kabilang bahay. Kaya, ayan, ito yung bali dito sa grocery. Ayan, tsaka yung 4 na bundle, tsaka 2 box. Tapos ito, sa labas ko to binili. Sa labas ng ito. Bali, ang sabi, 1 kilo daw to. Pero pag kinikilo ko dito sa bahay, minsan kulang ng 1 guhit. Ayan. 1 kilo, 10 piso. Bali, minsan, binebenta ko na siya ng 15 pesos. Yan. Minsan, hindi ko na siya nire-repack. Binebenta ko na ng 15 pesos. Pero, mas maganda pag nire-repack ko kasi mas malaki yung kita or tubo. Kaya lang, yung iba kasi mas naghahanap ng ganito kalaki na. Ayan, di ba? 15 pesos. Bali, meron tayong 5 piso. Ayan, bali, 4 na kilo yung binili ko.
Ito, ganito, di ba? 1 kilo raw to, pero minsan wala pang 1 kilo eh. Yan, tatry ko ha. Oh, hindi na siya 1 kilo. 3/4 na lang siya. Yan guys. Masyado maliwanag kasi gabi na kasi. Kaya ayan, masyado nang matapang yung ilaw ko. Yan, ito yung nabili ko. Asin. Dati, kulang lang siya ng 1 guhit. Sabi 1 kilo. Ngayon, kulang na siya ng 3 guhit. Kulang-kulang 3 guhit na yung kulang niya. Tapos, ganun pa rin naman yung presyo, 10 piso. Kaya, ibebenta pa rin natin to ng 15 pesos. Bali, meron tayong 5 piso. Pero, mas maganda kung riripakin ko to dahil mas malaki yung kita. Pero, minsan hindi ko na nire-repack. Bumibili na lang ako na nung tag-piso. Katulad nito, ito. Nabili ko to sa grocery, piso isa. Kaya, ang tubo ko rito ay 7 pesos. Kaya siguro hindi ko nariripakin kasi maraming naghahanap na ganito karami. At saka syempre, tuwing mamamalengke ako, hindi talaga mawawala yung gami. Ayan guys, dito tayo nag-start sa gami. Ito, ayan diba? Alam nyo ba, dati ang binibili kong mga gami, ang binibili kong gami, yung yung isang buo na, yung 2.5 kilos. Dati ang binibili kong gami, yung 2.5 kilos. Kaya lang, simula nung December na nakakuha ako ng hindi magandang produkto, medyo matigas na, yun, nadala ako. Kasi parehas lang naman yung presyo. Mapa 2.5 or itong 1/4, parehas lang naman. Minsan nakaka-save ka lang magkano. At least ito, laging bago, di ba? Pag yung 1/4 lang binili ko, laging bago. Kasi bago din naman yung nakukuha kong 2.5. Kaya lang, yun nga, nakakuha ako ng medyo matigas na. So, di ba? Ang dami nun. Pinaubos ko talaga yun. Ayan, bali bumili ako ng mga nakabili ako ng yung gummy, star gummy. Di ba? Bali, ang binayaran ko sa gummy ay ito na yata yung pinakamaliit kong binayaran sa gummy ay 696 pesos. 696 lang yun. Itong caterpillar, hindi talaga ito pwedeng matanggal o mawala. Tapos itong ngipin-ngipin, ayan, 29 pesos lang to, 29 pesos 1/4. Itong gummy bear, ayan, di ba? Tapos yung heart, gummy heart. Binibigyan ko na lang ng pangalan. Tapos yung gummy, ano ba? 2 itlog po. Tapos ito, ano bang tatawag ko rito? Square gummy. Ayan, square gummy. Tapos, meron tayong yan, letters. Gummy letters. Yun lang naman. Pero marami to. Siguro tag-4 na balot yung binili ko. Bawat isang klase, 4 na balot yung binili ko. Basta halagang halagang 696 yung mga gami. Yan, ganito siya ngayon lang ako bumili ng gami na konti. Dati kasi box yung binibili ko. Ayan ayan. Kahit ganito lang siya kalit guys, mabigat to. Kasi gami. Ayan guys, ito, bumili ako ng 10 pirasong cup noodles kasi nagbebenta rin ng ganito yung anak ko doon sa kabila, 'di ba? Nagbebenta siya ng jampong. Ayan, nilalagyan ko siya ng ganito dahil pag may gusto, 25 pesos. May mainit na, may kutsara na, tsaka minsan nilalagyan ko ng yung pampaanghang. Yung iba kasi nagre-request lagyan ng pampaanghang, 'di ba? 25 pesos. 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야
불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 보며 왜 그러냐 Ayan guys, dito naman sa chicheria, ito, yung mga mangwan, yan. Ang bentahan ko nito ay 20 pesos. So, 20, ano to, 90 grams, 20 pesos. Ito yung mga clover na 55 grams. Ayan, 20 pesos. Ito naman ay 18. Benta ko to ng 18 pesos. Tapos ito, 30. First time kong bumili nito, malaki kasi walang maliliit. Ibebenta ko siya ng 30 pesos. Ito rin, 20. Ayan, to 20 pesos. Ayan, yung mga mangwan, swishy, 20. Tapos ito ay 18 pesos. Dati 15 pesos lang benta ko nito, kaya lang ngayon 15 pesos na yung puhunan, kaya ibenta ko siya ng 18. Tapos ito naman, ang puhunan ay 26 pesos, kaya ibebenta ko siya ng 30 pesos. Ayan, bumili ako ng biscuit. Ayan guys, yung mga biscuit naman, bili rin ako. Nakakaloko lang dahil iba-hiwalay ng lagay. Iba-hiwalay yung lagay. Ayan, bumili ako ng Fuji bar, ng Maltese. Ayan, yung Maltese, dalawa yung binili ko. Ito, mabilis ito maubos. Tapos bumili ako ng Ribisco, crackers, Hansel, tapos buttercream. Ito palang pinamili ko sa grocery ay halagang 5,033. Yan. Nasa halagang 5,033 lang yung napamili ko. Ito na nga. Ito na yung na-unboxing ko sa inyo. Tapos nakabili ako ng 10 Carchis. Tapos 8 wafelo. Kaya sa mga gusto mag-start ng tindahan, ito, diba, 5,033. Medyo marami-rami na rin naman. Ito yung ito yung band-aid na mamurahin. Pwede siyang piso. Kasi ito ito naman dos. Yan. Ang benta ko rito dos. Ang benta ko rito ay piso, di ba? Baka magkapalit. Ito piso, ito dos. Ito yung dati ko, ito yung bago ko ngayon. 나를 안 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy. Tapos bumili ako uli ng pangkulay sa buhok. Pangatlong bili ko na to. 'Di ba? Simula nung nag-unboxing din ako. Yan, bumili ako uli ng 5 piraso. Ang puhunan nito ay wala pang 15 pesos. Ang bentahan nito ay 20. Tapos yun, bumili ako ng mga mani kasi ayan, mga mani, diba? Marami akong biniling mani. Kaya lang, kunti lang yung tubo sa mani. Going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 I'm going Tapos ayun naman, meron tayong buy 10 plus 2. Ang presyo nito ay ang halaga ng Alaska ay 70.25, diba? Ang bentahan ko nito ay 10 piso. Kung 10 piso to, bali magiging 100 pesos
may kita na tayong 29.75 plus meron pa tayong dalawang libre. Diba? Di bali, ang kita ang tubo natin ay 49 pesos. O pagpalagay natin 50 pesos. May tubo tayong 50 pesos dahil sa dalawang free. Pero kung walang free, 29.75 lang. Tapos bumili ako ulit ng ketchup. Dalawang klase yung binili ko ito kasi meron lang ako dito. Ayan po ano nakalagay. Yan, diba? Meron lang ako dito. May naghanap kasi nito. Ang bentahan ko rin ito siguro 10 piso. Mamaya titingnan ko yung resibo. Kasi ito, bentahan ko nito ay 10 piso. Ito, siguro 10 piso rin. crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 And guys, di ba ito yung ito yung naiwan sa tindahan ko. Kaya ito yung ilalagay natin sa unahan. Para pag may bumili, ito yung una natin ibibigay. crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 Ganun pa rin kung yung bagong bili, yun yung lalagay natin sa pinakadulo. Tapos yung dating naiwan sa tindahan, yun yung lalagay natin sa harap. going crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 Ayan, ito pala ay 55 na piraso. Ang bili ko lang nito ay 37 pesos, 'di ba? Meron akong tubo na 18 pesos, 'di ba? Dapat pala dinagdagan ko kasi mabilis lang 'to eh. 'Di ba? Meron tayong 18 pesos. Parang ano lang siya. Parang gami rin, malaki rin yung tubo. 나를 타니 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 Tapos ito rin mani, ayan. Tatlo yung kinuha ko dahil ayan guys, first time kong bumili nito. Ang bentahan pala nito ay 5 piso. Dalawa to, ayan. 5 piso ang isa. I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going crazy
alam kung nasan yung ibang kasama nito. Bali, ang binili ko dito ay 5 manghang. Tapos 10 pansit canton. Ayan. Tapos ganito na maligyan natin. Ayun. Tsaka ito. Ang bentahan ko nito ay 8 pesos. 8. Ito ang bentahan ko nito ay 12 pesos. Ito yung mga kasama pala, mga ketchup. Wala yung lagay nila. Ito nagiging kasama nito. Yan, bali, dahil maliit lang yung nakuha ko, 2 yung binili ko nito. Yan, tapos, yung aking snowball ay 2 balot. Kumuha ko ng modest. Kumuha rin ako ng waitrets. Bali ito, ang kinuha ko nito ay 4 na proto. Yun lang naman. Yan guys, nilalagay-lagay ko na yung mga biskwit. Meron pa tayong natitira. Ayan. Tapos ayan, siguro ano na lang. Isa na lang yung bakante. Isa na lang yung bakante doon sa dulo. Ang biskwit ko natin ay ayan. Ayan, shout out din sa ating mga super chatters. Oma Life, Jubilin Wallace, USA, Mamshi Apple, Mami Sha, Evelyn Monica, Rias Life in Korea, Impacto Guaps, Mami Sha, Evelyn Monica 1, Evelyn Monica 1, Impacto Guaps, Pinoy Galaan, Impacto Guaps, Mami Sha, Evelyn Monica 3, Rias Life in Korea, Mami Sha, Mamshi Apple, Pinoy Galaan, Impacto Guaps, Maymay Selva, Sweetheart, Evelyn Monica, Impacto Guaps, Rias Life in Korea, Impacto Guaps, Mamshi 2, Mami Sha 2, Setenshi 06, Evelyn Monica, Rias Life in Korea, Mami Sha, Evelyn Monica 1, Mami Sha, Evelyn Monica, RNR Vlogs, Teacher Tisay, Evelyn Monica, Rias Life in Korea, Impacto Guaps, at Teacher Tisay Vlogs. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Yun lang guys. Thank you for watching.